Hello, Iloilo! Andito na kami. Yan, andito na kami ngayon sa pickup point. FAP 7503. FAP 7503. Hello, Iloilo! We're here in Pickup point. Airport. And now, nag-book kami ng Grab going to Dumangas Port. 44 minutes yung biyahe. Tapos from Dumangas Port, papuntang Bacolod Port. 2 hours yung biyahe. And it's 9:50 p.m. Mag-10 na siya. So, 75. 10 na nga yata eh. 10 na. 10 na. 1,000. 750. Gutom na kaayo pero kailangan na naman binahe Para isang ano lang. Para isang pahingaan. Pagod Pagdating lang. ng Bacolod, meron susundo sa amin doon si Ken. Siya nag-offer sa amin. Tapos meron kami istihan doon para mag-sleepover. Tapos bukas, susunduin kami ng, Oo, kahit mga staff lunch na. para sa 2 hours. Kabangkalan. 2 hours yung biyahe from Bacolod to Kabangkalan. Bangkalan. Good luck. Siya Para sa pawala na atin. yung boses mo Wala dyan. na akong boses. Mag-senyas na siya bukas. Yawa kayo naramdaman nila. Ng sasakyan. So, we're here na sa barko. Ano kasi mo yun? Baby box. Kapoy na kapoy. Going home with a crown. Time check, it's already 11 p.m. Kasi bumaba tayo sa kotse 10:50 eh. Sakit ng ilong ko po. Yan pa yung tatawirin natin, no? Sa, ayan. So, 11 na, nandito na kami sa barko. 2 hours daw to, mga alauna na dyan na kami sa Bacolod. So, isang malaking good luck sa amin. Si Brenda po nandun na sa, nakapwesto na siya, naghilata na siya. So, later, abangan nyo na lang kung saan kami mapapadpad. Kapoy na, gutom. Siya. Laban. Hi mga moms, ayan ako, haggard na tayo for today's video. So nakaalis na kami mula sa port ng Iloilo, going to na kami, Bacolod. So Brenda sa tingnan natin kung nasa na sila. Kasi gutom much na ang mga beds. Hi mga moms, so finally we already arrived here in Bacolod City, the City of Smile. Tama ba ako? City of Smile ng Bacolod. Brenda, dito na tayo. Wow, power nap. So, dito na lang baba kami ng barko. Yan na, nakababa na po kami ng barko. Time check, it's already 1 o'clock in the morning. Then from here, may susundo na po para sa aming pupuntahan. Wow! May food! Labas na po kami ng Breadco Port. And then, hanapin na namin yung aming van. So, yun silang dalawa. Diretso na kami sa aming van. Andiyan na po yung aming sundo. Hi, good morning po. Hi. Good morning. Ay, hello po. So, ngayon, dito na kami sa street ng night market nila. Kung saan, magpo-food trip kami. Actually, hindi pa kami talaga nag-dinner. Kaya kakain na kami ngayon dito. Dito kami dati straightin yung street na yan. Tapos dito kami nung nagkainan yan. Yung mga dito sa kainan, dito sa kalye. Hanap kami na makakainan namin. Ano ka na? Aros caldo gusto niyo? Yes. Si ano ba? Dito.
At least yung may bubong para di tayo mabasa ng ulan. Yan. Yan oh. Ayan mga sisig. Sisling. Dito. Dito drinks. Pares. Brenda, pares. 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 Ito ni oh, pares. Uy, only rice. Mami, Paris. So, ito na yung aming first order. Grabe, halatang ang dami naming gutom. Goy, kasi pumunta kami sa kabilang store. Dadalhin namin dun sa kabila. Ikot kami na. Andun na sa kanila. So, eto na. Dito naman kami sa... Hi! Pwede dito kumain. Kuya! Mga Thailand. Ang ganda na. Pwede pa? Bukas pa? Na apa? Order din. Wow! So, ito yung mga pang food. Gusto ko Thailand. Sige, namin ang Thailand. Yeah. Ano yan eh? Mga spiciness. Hi! Oh! Italy, Korea, Japan, Thailand. Parang gusto ko yung Japan. Ay, hindi. Ayun yung kinain natin. Natin oh, Brenda. Yung may Yung ano? sitaw. Ito oh, yung may sitaw tsaka Ay, giniling. lagi ng ulam. Ah, ah. Fried rice and egg spicy beef. Hmm. Sa sitaw, wala giniling di ay na. Mexico sa inyo, Thailand, Mexico, Japan. Parang gusto ko ng Korea. Ako rin. May kimchi. I go for I go for Mexico. You wanna go to Mexico? Yes. Kainan na. Gutom match. Ayan, amin na yung phone. Tindog. Meron pa dun oh, yung ano ba? Alam plus yan. Yung pinipindot. Kitchen. Yan. Gutom yan. Na, may kalamansi sa akin. Wala tikman mo tong sa akin. Baka nagkapalit tayo. Man kita? Ito ba? Kasi baka yan yung May akin. kalamansi siya. Yung sa'yo wala eh. Sige sa'yo. Meron Tikman din. mo, Lahat tikman mo. may sili. Kaso lang pa tayong dalawa. Yung akin na maraming kalamansi. Wala tayong kalaman. Maasim. Ito wala. Kung mahilig ako sa kalamansi. Kapit-kapit siya. Okay. Yan. Protect-iman tayo. Daming gutom po talaga namin. Sure. Paano ka po napunta ng Bacolod? Wow. Uy, bigyan mo ng pamasahe. Oh, mamaya. po kasi Saan ka? Ano mga ano bang yun ang huling naalala mo na napunta ka dito? May babae po kasi nagyaya sa akin. Sabi niya, punta raw po kami, mamasyal kami. Buti hindi ka pinagsamantalahan sa barko nung sinakyan. Tulog po silang lahat eh. Oo nga. Ikot-ikot na nga po Ikot-ikot, ako. no? By Saraji, by Wala talaga. Walang chance. Naalala mo yung mukha ng magulang mo? Mukha mo. Kawawa po siya guys. Nakita po namin sa palaboy-laboy sa gilid guys. 2 weeks na po siya walang ligo. Naglilimon na po siya dito sa Bacolod. Tanim ka na ng tubo. Dalawa ba nakain mo doon sa dubuhan? Kinakitbit. O, ito lang. So, eto na yung kanilang mga food. This is Thailand. Korea. Korea, ayan. Kahit walang kimchi. Mexico yan. Mexico? Mexico? Ano lasa ng Mexico? Corn beef. Ala, ito na pala kami mga order. Wow. Ito Korean.
Sa Thailand. Ito yung lagi namin niluto sa bahay. Sa bahay. Yan ba yung ulam namin 3 days ago? May sito siya. Ito naman ay Tapos ang daming sili. Mexico. Ito, Mexico. tacos. Bagay sa'yo, Korean. Bakit? Yung ginseng yun. Ano sa'yo, Mongolian? Hindi! Mexico. Mexico pareho kayo. Ano sa'yo? Babuyan. Ay, Babuyan. ano tayo? Ang masarap kasi may itlog din siya. Ay, ang sarap yun. Bigulas na tubig. Na? Yung lasa. Baka na naman, sir. Food testing tayo. Dito naman tayo sa Nice. Korean. Yung Bango, amoy na- ha? Korean, ganun yung amoy niya. Kimchi lang ang kulang sa kanila kasi naubusan sila ng cabbage. In fairness, kahit Promise, ito kahit talaga may yun. sipon tayo, naaamoy natin. Hindi ba ako nakakain ng Korean kasi na ano eh. Baka may cabbage pa kayo. Ay, ano? Sarap. Promise. Ano yung lasan sa'yo tayo? Mexican, di ba Tikman mo. na Mexican ba? Wala no? Magkaiba-iba no? Lami. Magkaiba-iba siya ng ano. Parang in general giniling siya pero iba-iba siya ng taste, iba-ibang ano country. Bayot, pag pumunta ka dito sa Bacolod street market, o saan nga ni night market. Night market na. Dadalhin kayo sa iba't ibang bansa sa isang table lang. Kaso pagdating mo dito, o tinan mo, oh. Iba-iba, meron silang ano, Korean, Thailand, Mexican. Pero iba pa rin yung Bacolod. Inasal. Namit kinang lalaki sa Bacolod, parang inasal, pago-pago ang ut. Ano kayo? Then if you want soup naman, meron naman silang soup. Pero kung gusto niyo mo soup-soup, ewan kung available din yung mga tindero. Lami, so tapusin ko lang to para hindi makakain si Ma'am Suzy. Thank you so much, Sir Ken. Sana bukas iba naman makain namin. Bye-bye. Lami kayo. Mukhang mapasabak talaga. So, we're here na mga moms sa... Ayan, thank you. Saan kami mag-i-stay ngayon? Hotel. This is the Pits and Beans. Pits! Pits and Beans. Hi! Good morning po. Hala! Lamig. Hala. Tuto ka dyan? Ha? Tuto ka dyan? O, doon ka na. Doon ka sa gilid. Oh. Dito. Hoy! Ano? Ako dito kasi dito sa akin. Diyan ka? Ano? Lamig kasi. Kaya nga, dyan ka. Gusto ko may kasama. Sige, doon tayo sa labas. Dito ako. Dalawa pala pintuan. Ha? Pwesto. Kitchen sila. Bukas na gumagabla. Dito ako. Sa kabila. Tigil sa tayong pintuan. Thank you po. Andre, Carmona, Tagliban. Ay, mura. Saan na yung kaibigan mo? Dito kami mag-stay guys. Akit na aming stayan. Yay! Dito ako Kaya ha. lagi ko gusto ko pura isa na. Oh, nakatutok sa'yo. Bawal. Bakit pwede mong hinaan yan? Hindi. Kaya dito kasi meron silang kitchen, di ba? Oo, pwede siyang itaas, Gwen, para hindi mag-bounce kay Brenda yung lamig. Pwede. So, dito na kami. It's It's 2:30 in the morning. Pwede mo gano'n parang wala talaga lalaki kaibigan din. Bye guys. 2:30 na ng umaga, so matutulog na kami. Kami na ni Gwen ko mga tabi. Kasi magdadantayan kami Ay, ulit. may duga na oh. Hello! Ano na? May duga. Sana all. Good night, everybody.